51. Pero na Maswerteng nakasalbar sa pagiging biktima ng scam ang 45 anyos sa si Raquel Cortiz, kan Barangay San Roque, Legazpi City. Istorya ni Raquel, may nagpadara sa iya ng link kung saan pwede siyang makakuha ng 7,000 pesos na pinansyal na ayuda para sa mga daining trabaho. Hali subot ang kwarta sa DSWD. Alagad nagduda si Raquel. Ulit ang kakaibang rekisito antes makakuha ng ayuda. Enot subot, dapat ipasa man ang link sa iyang Facebook group. Asin may kaipuan man na i-download na application para maklaim ang kwarta. Hulit akaduda-dudang rekisito. Tulos niyang binura ang nako ang mensahe laug ang link. Pagka-process ka, pagka-pindot ko ka to, nagluwas siya mga box, mga siyam na boxes, mapili ka duman. May mga price ito. So, primero kong attempt, para. So, panduwa, may nagluwas, kwarta bagang mga rebo, 7K. Ngunyan, para maklaim mo ito, may next na naman na ano, next. Napiga-apot siya. Tapos, ma-install ka ki ibang apps. Di ko na diniretso. Ang kabarangay ni Raquel na si Daisy, napadaran maning parehong link, tulos niya subot ining pigbura. Hulit harayo ang lihitimong logo kang DSWD ang gamit sa link. Na link. So pare, papasa-pasa lang po sa messenger. Ako lang pong nag-arabot sa ko. Pero tigbasa ko po muna, inot, may nag-send sa ko, tigbasa ko. Pagbasa ko po, nailing ko po, so talagang selyo kang DSWD, wala man, di valid, fake news po ito. Po, saro po akong 4-piece, naiiling ko po duma, nakasabay ako sa mga GCME. May selyot po talaga ang 4-piece sa muya. Pag wala pong arog ka to, dahi ka man talaga matubod na fake news talaga po yan. Pigbiklad man ni Director Norman Laurio, kang DSWD Bicol. Nakaabot na sa sendang opisina ang modus na ini ang gamit ang pangarang kang ehensya. Padagos na subot ang sendang investigasyon. Katabang ang otoridad nga ni masusug ang pinaghahalian kang link. Pasalamat sa nakang ehensya. Hulita dai pa maning nairehistro na nabiktima kang modus. Hindi na natin kailangang hintayin na may biktima pa dito sa mga scammers na ito. Kaya nga sinabi ko kanina, na nagpalabas na po tayo ng abiso na wag pong maniniwala dito sa mga scam na ito. Ito pong mga fake news na ito. Sigun pa sa opisyal, apwera sa naglalakop na fake link, igwa maning bako lihitimong grupo na nagagamit kang pangarang kang ehensya para maghagading donasyon para sa mga apektado kang pag-alburuto kang Bulkan Mayon. Well, doon naman that is regarding ng mga donation, di ba? Doon naman po sa mga gustong tumulong dito sa mga evacuees natin, mayroon po tayong local government unit dito po sa Albay. Yung pong ating Kapitolyo, yung ating APSIMO, sila po ang naatasan na tumanggap nitong mga donasyon para po sa mga Mayon evacuees natin. Kaya nga, kung may mga lumalapit po sa inyo ng mga kaduda-dudang mga personalidad, ipaalam po kaagad sa mga otoridad. Pagdudoon kang opisyal, sabot kang sa indang opisina na nag-aagi sa kadipisilan ang kadaklan sa mga Bicolano. Alagad pagirumdum niya na day tulos magtubod sa mga siring na modus. Urog na kung kaduda-duda ang mga rekisito. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.